What's up mga Dre? Easy and welcome to Easy Enjoys TV. Kasama ko dito si Harbin Chua. Yan, susundin lang namin yung ibang team mas iba. Pupunta kami ng Sual. So, let's go! Yan, susundin na natin si Josh mga Dre. What's up, Dre? The latest vlogger, Dre. What's up, Dre? The latest vlogger. Ang ating bagong CCTV. May bagong CCTV yan, tayo. si Josh. Abangan nyo. Josh Ortiz. Check nyo sa YouTube channel mga Dre. Pero baka magpalit pa yan ng pangalan niya. Hintayin natin kung anong magiging stage name niya. The Rock Biker. Yun. Deviler. So yan mga Dre, andito na rin yung mga Arellano boys natin. Jepoy and Cal. Ayan. Kamusta mga Dre? Kamusta mga Dre? Nice. What's up, Dre? Ayan, set up na natin yung bike, tapos punta na tayo dun sa meeting place. Ayan mga Dre, punta na kami sa may meeting place. Let's go! Sexy boys tayo. Sexy boys. What's up, Drake? Kajaporms, Ninja. Morning, Drake. Ayan, si Bossing. Pati Tas. Kasama rin natin dito mga MDR. What's up, mga Dre? What's up, what's up, what's up, what's up? Yeah. Atin si Paulo Minor. Lupet! Kumusta? Ayan, namiss ka namin, Dre. Kasama rin natin dito si Jump. So yan mga Dre, papunta na kami ng Sual. Tapos doon na lang muna kakain. So let's go. Andito na kami sa may Labrador mga Dre. So yan, andyan na rin sila Third, mga kasama niya. Kasi hintayin lang namin sila Bossing kasi nandun sila sa likod. Ayan mga Dre, ito yung mga ibang kasama natin. Let's go! A few minutes later. So ayan mga Dre, dito na kami sa may Sual. Mag-aalmusal na muna. So ayan mga Dre, kain muna kami dito. Ayan. Dito tayo ngayon sa Mami and Sophia Resto. Nice Ray, Bang, then Ray, and yeah, the lady, Chris. Jordan. NANI?! Sa number 1 Morning. A few moments later.
So ayan mga dre, tapos na ang kainan. Punta na kami sa may trail. So yan mga dre, papunta tayo sa may Tagaytay Trail. So iba yung dadaanan natin ngayon. My prediction is right. So yan, time check, 8:38. Nasa daan pa rin kami mga dre. Papunta kami sa may Tagaytay. Ibang Tagaytay yata itong natin, sa talagang Tagaytay na. Biyahe para Tagaytay. Biyaheng Tagaytay talaga itong pinapasukan namin mga dre. Tignan nyo, sigit ng daan. Many minutes later. So yan mga dre, sa wakas nakarating din kami dito sa may parking. So, kasi first time namin, tignan na lang natin. So base lang kami mga dre. Ayan mga dre, ready na tayo. So yan mga dre, papunta na kami sa may Tagaytay Trail. Padyak lang. Shout out MDR. So let's go. So yan mga dre, akit na kami dyan. Tulak na naman. Kasama namin dito, yun, Team Masiba, Scam, San Carlos, All Mountain, tapos MDR, Manawag Dirt Reaper. Yan. Yun, kiss me Dre. Dre. Ayan mga Dre, dito na yung ibang kasama. Nauna na sila. Punta kami dun sa may starting mga Dre. So ito yun. Oh, may mini drop dito. May drop. So yan, nakat. Yan no. So yan, tatry namin tong mini drop. Drop in. Ayun, maliit lang naman to.
So yun yung mini drop dito mga Dre sa Try de Josh. Go Dre! Diretso kami dun sa taas. Kajaporms Media, shout out. Shout out! Easy enjoy! Yun, tara! Ganda ng view doon mga Dre. Meanwhile, So yun mga Dre, may first blood tayo dito. Flat agad. Oh no! So hanginan lang yan mga Dre. Wala pang 20 meters. This is nothing. Hindi pa nakakalayo Dre. It's nothing. Hindi ka lamikin pare, kami batani, kami little batani. Kaya ko lang. Sige lang, boss. Ito Dre. Sabi, ang ganda ng view dito. Ayan mga Dre, pahon pa dun. Yun mga Dre, di na kinain ng powers. Tula na. a few inches later. Uy, pababa na naman dito mga Dre. Sakay tayo. Nice Dre! Meanwhile, Hindi ka nakikinig sa amin eh. So yan, consult natin kay Doc Hasan. Buti nga kumasya sa ano eh. Ba't parang may basag? Diyan din naman na... Nabasag. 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 Bike check tayo dito kay Paulo Menor. Yes. You know, Banshee Titan. Wow! Titan Gel. Matigas. Yan. Let's go. Kajaporms Media. Easy Enjoys TV. Let's roll. And Tash. Ating bossing. And jump. Josh Ortiz Yes, in the making. Sabi, ang init na. Pahinga muna tayo dito mga Dre. So yan mga Dre, dito na tayo sa may starting ng kwan, Lagalag. Ay, Lagalag. Tagaytay. Take 2. Ginagawa mo! Dito ulit eh. So yan mga Dre, dito tayo sa may starting ng Tagaytay. Grabe. Tignan natin kung ano itsura ng downhill dito mga Dre. Boys! The boys, Dito na kami! Shout out mga Dre! Architect Dan! Ayan, daming media dito. Magkasinan sa Alcoholics. Wanna join? Sana all. A few moments later. So yun mga Dre, bababa na kami ng Tagaytay Trail. Let's go! Tagaytay Trail.
Hanggang dito. Go! Yan, ahon. Ahon! Okay, let's go! Dito na tayo sa may drop. Tapos kakaliwa tayo dito mga dre. Oh, ulo! Weather detection. High speed. Ang sarap ng flow mga dre. Burn. Oh, ganda dito. Oh, best friend, padaan. Yan. It's me. Oh. Marat. Mali yung napasok ko mga dre. Ginagawa mo. Let's go. Mahirap talaga pag blind. Pwede na! Lalaki ng rat mga dre. Ayun. Nice dre. Sarap. Nice, nice. Sarap lasay, sarap ng flow. Nice dre. So yun yung run natin doon sa Tagaytay Trail mga dre. Ang sarap ng flow. Yun, daming rats. Tapos hirap talaga pag blind. Balikan natin to mga dre. Meanwhile. So yan mga dre, kamustahin natin dito si Tonyo. May nakita akong mga barya, ang dami. Kaya binabaan ko, sayang naman. Pang ice water. Yun, Tagaytay 1, Tonyo 0. So Dre, kamusta yung Tagaytay? Solid. Joash 1, Tagaytay 0. Yun, kamusta ang unang POV natin dyan, Dre? Uy, nice! Yan, abangan nyo sa Josh Ortiz mga Dre. A few moments later. Ibabacktrack namin tong Tagaytay Trail para makabalik kami dun sa pinagparkan. Tapos ang susunod na trail natin sa Lagalag. So let's go! So
So yan mga dre, pahinga muna kami. Kung gaano kalayo yung binaba namin, yun yung akyatin namin. Pagkatapos ng sarap, hirap. So yan mga dre, tuloy kami sa pag-ahon. Dito na kami sa may pedal section. Ginagawa mo! Hindi na lang mapuno, hindi ganun kainit. Kaja Farms. Nice, Gray! Nice, Team Masiba! Yan mga dre, malapit na tayo dito sa may nakaharang na kawayan. Tulak na tayo mga dre. Ayan mga dre, mukhang malapit na kami. Dito na yung nilikuhan natin kanina. Tapos pag diniretso, yun na yung exit. Pahinga lang ng konti. Ayan, baba na tayo mga dre. Let's go Dre! Nice Dre! Doon ata sa kabila dapat. So yan. Ay, dapat abungay. Pero baka may exit eh. So, na wrong way kami mga dre. So yan, dyan na sa bahay. Ah, dito! O, dyan, Dre. Pababa ulit. So yun, dito na kami sa may parking mga dre. A
few moments later. So yan mga dre, lilipat kami ng parking. Punta kami dun sa may Lagalag. So yan mga dre, papunta kami sa may Lagalag Trail. Biyahe lang kami. Ayan mga dre, dito na kami sa may parking sa Lagalag. Tapos tulad ng dati, backtrack, ahon, tulak. Let's go! So ayan mga dre, packet na kami ng Lagalag Trail. Umpisa na ng tulak. So yan mga dre, ganda ng view. Yan mga dre, pahinga muna tayo. So magsa-shoutout muna ako mga dre. Salamat pala sa patuloy na pagsuporta nyo sa Easy Enjoys TV. Yan, shoutout kay Vinik and Ice Padjak, si JV MTV, Ekoy G, shoutout. Yan, shoutout ulit sa'yo Chingski, Eko on Deck, shoutout. Si Joril, nice dre, magkaka-ride din tayo. Ito din si Bike Tayo. Tapos po si Rocky MTB Trail, shoutout dre. Bike Buddy, thank you sa suporta. Tapos kay Deathmark TV, yun, Pangasinan Psychoholics, Wild West Enduro. Mga dre, dito ulit kami sa playground nyo. Then, friendly ka pa Jack, what's up Dre? Yun, sila na muna ang shoutout ko sa ngayon mga dre. So stay tuned lang, please subscribe sa mga kapadjak natin dyan. Let's go! So yan mga dre, tuloy tayo sa pag-ahon. Ito pa tayo doon. So yan mga dre, time check tayo, 1 o'clock. Init na ng araw, ano? Tapos wala ding masisilungan dito mga dre. Nakalagpas na kami dun sa may mother ramp mga dre. Punta na kami dun sa may mega ramp. So yan, halos wala munang session sa ngayon mga dre. Magmamadali tayo kasi ayaw natin mababad sa araw, alam nyo na. So direct na lang tayo doon mga dre. So yan mga dre, dito na kami sa may mega ramp. Yun, so massive. Akit lang kami dyan sa taas mga dre. Pero ang gagawin mo dyan, parang drop lang style. Huwag mo lang ipump. Pwede
So yan mga dre, dito na kami ni Pot sa may starting line. Hintayin lang namin yung mga ibang kasama. So init! Habang nag-aantay mga dre, dito may nahanap akong maliit na puno. So yan, dito muna tayo mga dre. Many minutes later. Tara na mga dre! Nice Dre! Worm! Nice mga dre! Alright! At yun yung run natin doon mga dre. Grabe, sobrang init na ng panahon. Dito kasamahan ko si Dance. Alright! Nice dre! And MDR. Yun, nice ride. Dre, nice ride. Scam. Ito mga Aegis Trail boys. Nice Dre. Ating Kajaporms. Yeah, tumira ng ano Yun. mega jump. Hindi, yung ano lang. Josh. Oo. Nice Dre. Ibang feeling ng pagod lang. Ating Pangasinan Cycloholics. Nice ride Dre. Nice ride mga Dre. Good. Nice. Nice ride Dre. Ano record? Nice Dre. Nice Dre. Nice bossing. Titan. How's your ride Dre? Hiking, Dre. Nice Dre. Tara, kain na tayo. Ayan mga Dre, kain muna. Let's go. So yun mga Dre, busog na busog. Bawin-bawi sa pagkain, Team Masibay style. So dito ko muna tatapusin tong video mga Dre. Kaya kung nag-enjoy kayo, please subscribe. Hanggang sa muli.